Mamamako na yung mga kasama natin. Huwag na kayo mamako. Hindi naman yung kahoy, hindi tatlo na ito. Walking tour sa isang malubak at liblib na lugar dito sa Kabog, Dingalan, Aurora. Ate man. Ang naririnig po ninyo ay ang lengguwahe ng mga katutubo dito sa Kabog, Dingalan, Aurora. Wala na rin yung sa araw-araw na kinukuha na rin yung pakulawa na ubus na rin sila. Diretso po ba? Kamatis. Diretso lang po ba ito? Diretso lang po? Oo. Pure cut lang naman tayo. Hindi na tayo din umikot at malayo yung Anong pangalan nito po? Nakakain po ba to? ay hindi nakakain. Sigurado kayo? Kasi may napanood akong ganito. Kuhan ano na ito ay Sa Ilocano Tibog ito. Pero may nakita ako sa Thailand. Kinakain ito yung sa YouTube. Kinakain to. ay kami dito. Hindi ninyo kinakain yan. Try ninyong i-verify sa ano to. May mga ganyan. Hindi siguro kaya lang ay gamin. Masarap daw yan eh. Wala hindi pa namin sinusunod. Yan, pero hindi kami kumakain. Ang Ilocano po niyan sa amin Tibog. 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 May Tibog pala dito. Kahit sa Tagalog, tubig din yan. Tibog. Tubig. Sa Iloilo yata yung nakita ko kinakain nila yun. Mga nara. Wala lang ang mga itinanim na yan. Hindi nayakap. Oh, umuulan po dito. At tayo po ay magcro-cross ng river gaya po ng ginagawa nila dito. Ilocano Math TV. Subscribe po sa channel ko. Salamat. Walking tour. Dito po tayo sa isang liblib na lugar dito sa Dingalan, Aurora. Kabog. Dati pong tinatawag na Matawe. Pero ang tunay na pangalan daw po ay Kabog, Dingalan, Aurora. Yan.
maganda po dito, mapuno pa rin. Ayan, so ito ulit yung parang nakita ko na tibog sa Ilocano. Sagana dito yung ganun. Pero yung naubos na yung bunga dito. At may mga pako na malalaki. Ayan, may inyugan sila dyan. Alam ko hindi pa kayo nakakapunta dito sa parteng ito ng Dingalan, Aurora. Kabog, Dingalan, Aurora. So, kaya ko kayo tinutour dito. Para at least may ideya kayo kung sakaling makapunta man kayo dito sa liblib na lugar na to. So, maulan-ulan. Ito yung ilog kanina na dinaanan natin. Dito siya umaagos. Papunta doon. Pero ang susundan po natin ngayon ay itong daanan na to. Hindi siya sementadong daanan. Maraming mga puno. Ayan, so patuloy lang po tayo sa ating paglalakad. Walking tour brought to you by Ilocano Math TV. Oh, grabe. So napakaganda po dito sa lugar na to. Liblib nga po siya talaga, pero kitang-kita po ninyo. Ayan. Daming puno. At may mga kabahayan na rin dito. Mangilan-ngilan lang. Ilocano Math TV.
Nasubukan na ba ninyong maglakad-lakad sa ganito kaputik na lugar? Ayan. Maulan at maputik, pero sa totoo lang nakakainggan yung maglakad. It's as if you're one with nature. Ayun, so medyo parang may part dito napaka ano to, matubig talaga siya, pero dadaanan natin to.